Nandito kami ngayon sa may MERLION guys. Grabe ang dami ng tao. Last na pumunta kami dito, hindi pa ganito karami yung tao guys. Ngayon super, ang dami na talaga. Open na kasi sa mga turista yung Singapore, kaya expected na maraming tao. Hello guys! Welcome to MERLION, Singapore. Pinasal ko muna si Mrs. dito guys kasi turista siya ngayon. First time niya maging tourist sa Singapore guys. Look at the view guys. Daming tao. Grabe. Say hi babe. The Marina Bay Sands Hotel guys. The back. Makikita nyo guys, maraming tao. As in, balik na talaga yung mga turista dito sa Singapore. Kaya last time na pumunta kami rito, hindi ganito na maraming tao. Super daming tao.
45 lang ha. 45 ba? 25 pa. Sir, dito biglo. Lubot. Sabay. Sabi mo sa picture nakapapol ka tourist na tampak. Wala pa sabihin pag-bike. Bike.